الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ويا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mga luksami, mga pagariami, si kumiyaw na kaya pakabugayakan siya sa khutbah na aya pagampagan aya ini isya karkano na ino katawan tano uto na iulan-ulan ni manto sa genggai Islam na upang makaptero ata na madakal adi matao uto na iulan-ulan sa geng kutuwa mas agi pakumpang niya nakataya kaya talundugan man na umani isa na isu ini na ginawa niya tunari ulan-ulan ni manto sa Islam kaya masagitong sa ginawa na mas mala akinilaharang tano uulan-ulan ang mga kafir adi su ulan-ulan aminigan na talaga tano mga sahaba oryan yan nang giro tano sa katano imala ibabaya ko nabi mala ibabaya ko mga sahaba imismo su ulan-ulan aminigan na talaga tano mga sahaba ino sariran ko kaya pagintawiran na madaklaki ang Muslim adi umakalalahan husagad din aging kaya mga pipya ang mga ulan-ulan akay Islami aad na niya mga ipantagun ang mga alaalimu wallahu ta'ala ainad niyan na dadin abon katawi o kadakalan ang mag-iingaran sa Muslim na pamana kanabay ni mala aawidakat iman to mga luksami mga pagariami nasita no kapapantagi saging kaya bulan aknaba alang-alang alimu aron minitabu kayad na minitabuun aminipantagun inad no Allahu Ta'ala amya kalala alimu si saging kaya dumiya naginan sunabitan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam imanto na bulan Rabiul Awwal si minitabu mga pagarya aking pakasimbo nga wallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si minipantag akinimbot ang Nabi sallallahu alaihi wasallam upama kaska na tituka ang Muslim amala ibabaya ko Nabi nagi nakatawan kayni kasadin sa Muslim aadum pen apakalalawan niyang kupusuyan ang makhluk amas kebabayaan niyan adi sunabi na tauto ada ka kompleto sa paratiya kaya Peter Nabi na la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in did na tibu Nabi makaparatiya supitenggi sa anrekano sa tamag sa diya ko niyan mapakaumbaw mapakalbi ko niyan abkubabayaan yan adi suwata yan adi su mga luksyan adi su mga tao si kudunya upa makaadempan makalalawan ko puso ka amas kababayan ka adi su Nabi sallallahu alaihi wasallam makhluk na di nga diterwa iba ka mapaparatiyak na ayat itu ang mu'min amala ababayayang ko Nabi na sulamuan al shay minitaalok ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pupungal niyan ino di nga di panganal sulamuan al shay minitaalok ko Nabi kenapa ayah buki tundugan tanok ko Nabi na susambayan o di na sukap na gadi kasulangan taman al-say aminitalok ko Nabi na dapat na makakanalan utaw at ituwag kababayaan niya sa Nabi
nakataya bulan Rabiul Awal. Si minitabo kinimbuta ang kunabi na lagit uba normal agawi normal aulan-ulan akap sugad yang kumang ginawatan. Ugid na gina sumiagat na December. Mga lapasaya nun, o mga dagangan tanong, na dito kumala akagaganamaon o mga Muslim si mga puso nila. Tunarinan mga pagarya. Sige dila katano so mga ulan-ulan. Ang mga ulan-ulan na kay Islami, bulabawron aging kay Rabiul Awal, aron minitabu ang kinimbuta ang kunabi na normal akab sige diyang kumaginawa tanong. Ino katawan niyo yung mga pakamamasa. Amiyang gulawla. Si kugawi akinimbuta ang kunabi madakal adi siya matao inuinikad naging ang mga pakamamasa ang mga ulawla si kugawi akinimbuta ang kunabi kay tus sa giyang kutwa gawi na bad kung mga ala agawi adapat so karispintuin si sa giyang kutwa gawi akinimbuta ang kunabi na aya miyatru wa Abdul Muttalib katawan tanong so Abdul Muttalib mga pagarya sa di matao ko Abdul Muttalib hadi niya diteruwa iba niya Nabi Muhammad kumari na ama adatu o Nabi na di nga katawan ama adatu o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katruyan hinama wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam si sagyang utang inimbota ang Nabi faraitul asnama fil ka'bati saqatat min amakiniha na kiyamat-matakan na tigin umbala amatako si saging kutwa gawi akinimbuta ang kunabi sallallahu alaihi wasallam aso mga barahala si isa kaba patawan tanong so kadakal abarahala amatatago sa kaba talugatos agunong pulo ang mga barahala amatatago sa kaba na kiyamat-matakan na tigin umbala amatako at tigo Abdul Muttalib sakatat min amakiniha ang mga uulog aging kuto mga barahala apu silang ko mga darpailan ay malag na mga tutumba aging kuto mga barahala ading amala barahala si sagyang kuto masairan ang kesuldan Waraka bin Naufal agusto Abdullah bin Jahsh apadiran suaya mananian na Zaid bin Umar kadukataw to ang mga pupuro ibang sa mga Quraysh na kesuldan niran agyang utamala abarahala absimba niran si sagyang kutwa gawi akinimbuta ang kunabi sallallahu alaihi wasallam farauhu mungkasan na meleran agyang kutwa barahala ang mapapato si kubuntal akinubutan niran na inidisplira man pipiya kung pangasal na kahit mang kuding ilan nila na sa kamutupan amiya pato aging kutwa barahala taman sa miya katalo mga pakamamasaw to amiyang gulawla hugawi akinimbuta ang kunag tunapan ni mga pakamamasa amiyang gulawla ada pa taking lagi nakatawan tanong kamagingarang ka sa Muslim kaknal na kaayan abing ka na sa Muhammad ugid na sa mga pakamamasa amiyang gulawla hugawi akinimbuta ang kunabi na dabang mga kunag tunay mga padamiyang gulawla fatalzalatil ka'batu waddarabat lissururi laylata miladihi sallallahu alaihi wasallam mialoy si sagyan na kitab si sagyan na kubayak na kitab apligat na nakatagi asi sagyan kutwa gawi kinimbuta ang kunabi nagiakaba mga pagarya ya baitullah ittarabat lissururi fi miladin nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyabagir ni kau si sagyang kutwa gawi kinimbuta ang kunabi naging nagitan katawan walam taskun muddata 3 ayyam wa layalihinna na ayatenday akatatabaduka sa Kaaba ini po sagyang kutwa kinimbuta ang kunabi sallallahu alaihi wasallam agawi na miya manik sa talugawi na mampan kaya mananian na dumke akatatabaduga sa Kaaba abay Allah hinutok kulawla lagi din giyang kutwa apoy absimbaan o mga Persian
si sa inged a force aaya history si sa gin ko to apoy mga pagarya na miya ka sanggi burago na mabibiyagdeng ka dedem maparang na sibu miya parang si sa gin ko to agawi akinimbota ang kunabi sallallahu alaihi wasallam di mamangsa sa mga Persian kami kasanggi buragun aging gaya Tuhan absimbaan tanwa tigiran na mabibiyag din na mampan kamaparang saging kaya gawi na piyang adag na gito sugawi akin ibuta ang kunabi sallallahu alaihi wasallam madakala di siya makakakanal na oryanin ang ginawa normal na gawi kumanada about to arga gawi imiyak kala iarga aging kaya gawi adimat kaayam niya alis sa hadith. Naging gagawi di mat dapat kong mga uluan o mga gawi. Inuto kipangkat supangkat na naging gawi di mat. Liannahu fihi khuliqa Adam. Aya sabab yan na kayron minitabu at kaya adina ko Nabiullah Adam. Gida-gida niyo. Imyak kala iarga aging kaya gawi di mat kami ni pangkat kung mga padagawi ang mga ayarga kay sabab saron minitabu akiad na ku Adam na upama na aya di pagala iarga na sugawi udi na bulan aron minitabu akiad na akinimbuotaan ku Muhammad anday mala iarga ku Muhammad agusu Adam anday malaki na ni pangkatan mala din sa mala ipangkatan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kas kanyan imamul anbiya imam o mga nabi daaba kiranon pagkakawa sa pangkatan na mas lebih ang mala ipangkatan sugawi ulan-ulan aron minitabu akinimbuta ang Nabi sallallahu alaihi wasallam ay sulangon asay aminitalok ku Nabi na pagkakala iyarga gi mga pagarya langon asay apkitalok ku agama apkitalok ku Nabi na pagkakala iyarga magay tanong sa sampol ka para pagpakarayag giga ayarag karpit imanto adi tanong di simbayangan o pamakagi na si matatago ko mga walay tanong mga kwarto tanong na udwan titian o mga wata tanong na kanaba mala akapkagdamaon o mga ginawa tanong o kasakitian o di kapaniti kapangudi o mga wata tanong okay na kay sabab sa simiyatabu sa masjid minitalok ko agama na minipangkat so mananian na manangyan niya kala iarga kaya pagadatan at pangingaman asikatiti wad na makailer ka di man alinipukiran kay miyaling sa puso aging kutwa mga tao aging na miya kala iarga kay minipangkat minitapi ko agama naidapat ka kung mga say minitapi minitalok mo nabi di ba kala iarga Sulang na say aminitalok ko nabi na aya mga layar ga mga pagarya. Benda mi alo ya karkano kum yang aipus. Ino katawan yu andi pinakamala iarga amala ipangkatan lapot buta sa giga dunia. So sabat na kataw ini na benda aya pinakamala iarga buta naging kanan kasisikedan sa Kaaba. Yuti sabuto mo sabat. Ay nuro malati dan miniske da Kaaba kato sa ginan imala iarga abuti sa giga dunia. Di kana baginan ini ado sa kitab. Ayam niya ado sa kitab si mga biografi o Nabi sallallahu alaihi wasallam ini daftar umiya makala ang mga ulama na aya pinakamala ipangkatan mala iarga abuta si sa giga dunia. Naginan subuta iman to naron midideket a misisgu aging kanan abadan o Nabi sallallahu alaihi wasallam aginan subuya. Ginan ni pinakamala irga abutir sa dunia. Aging kanan mananil na kubaw Nabi. Kayron misisku aging kanan asuti abadan pinakamala irga akadan aginan su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Papakatindiga nga akaba agus Muhammad. Anay mala irga ku Muhammad agugya kaaba. Ini kaaba matag atur. Daban niya mitkut asubuan wallah. Adi pagad din naging kaaba o di pagad na si Muhammad. Malair na si Muhammad. Iti tuos
nagukari na ang mas malamambu iarga aging kanan abuta aron niya pamula sa Muhammad. Nalagid mamugya nga nagawi mga pagariya. Ay man to na isisintan. Lagi dudurmat akap sigid yung kumaginawaton. Bula-buro naging bulan Arabi ulawal. Napadini kung mga ulan-ulan ang minibangkat suwarga yan kay minitalok ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayabong gida-gida niyo na madakal ang Muslim tabita na may ito akatawan nirang kututulang ko Nabi ko man na nagpagintaw niyan. Tunay miya aloy ko Halima as-Saadiyya. Tunay miya panutulian. Aki experience niyan, aki sima-sima niyan ko Muhammad. Kay so Halima as-Saadiyya na da panalawan niyan ang manusia. Amya kasima o kaya pagintaw Nabi ko kay tuyan kay irum miya kasusod. Kaya pa kay tunod na madagala di mataw ko Halima. Ina unabi sa suswa. So Halima as-Saadiyya na aya katruyan ang minidaptar sa kitab. Na kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hinama balaga shahrayn kana yahbu ila kulli janib. Ay tigin na pakamamasa amya si maakan ko Muhammad o kaya alaga iyak. Nakagiyat tigan ko miraut sunabi misampay sa edad adulan. Matagdulan na mga pagod. Na miya si maakan aso Muhammad napagpakadula din ko apya anda adar pa pendulan niya. Kano miya kasi sa 2 months awata ay karene ka napagpakadulan. Dito sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hinama balaga 3 ashhurin nakagiyat tigan ko miraot sa 3 ulan na edad diyan. Kana lahu al-qudratu al-mashi ala qadamay. Nakiyataguan sa Badr na bupaka tindigadin hindi makapapado sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Talulan. Dahil niya kamutar ka sa talulan na hindi makapapado. Bupaka tindigadin. Agiyat tigan kumiraot sa 4 ulan. Kana yamshi wa yumsikul jidara wa yamshi. Napagpakalala ko din sunabi ugay na kumakapatubad ng mga alag. Sige ko kulit. 4 ulan mga pagarya. Napagpakalala ko din sunabi sallallahu alaihi wasallam. Nakagiyat tigin kumirampay hinama balaga 5. Agiyat kumirampay sa 5 ulan sunabi sallallahu alaihi wasallam. Kana yatakallamu bihaythu al-kalam alladhi yasma'uhu. Na ayam yaswa nabi at iku Halimah napketundug yan sa mga katero at kinigil. 5 ulan. Naad naman ginakatero napkesuwa yan. Akababarakat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agiyat tigyan ko yung amananian na mirampay doon sa amananian na 8 ulan. Kana yatakallamu bil kalamil fasih na di din di makatero sa katero ang mga ungangan. 8 months sa edad Nabi. Daw panagi masarabon kawalulan. Pamakamutuit na ayakib turo na ikariligo pun. Na walulan na edad Nabi na di makatero sa katero ang mga ungangan. Di niya nimibitira isu Halima aina yan. Agi umisampay sa mananian na 10 ulan ay dadiyan, 10 months. Kana yarmis sihama ma'as sibyan. Nana miya padiyan sa mga bagumama na pagkagagad na tigyan lumambag si Muhammad sa mga pana na mga bangkaw. 10 months ay dadiyan. Na pagkagagad din lumabad si Nabi sa bangkaw na mga pana. Na di maging gita-gita kung mga bagumama. Na may sasawgiran so Nabi na ikinan may ito kasa 10 ulan na edad yan mga makailay tanong sa lagi dito na benda mamamasatan miracle mga pagarya na ino madakal adisya na kan ino madakal adisya makakanal pamarina na bingka na di nga katawan so kinimbuta anong kaya pagintaw niyan na naman so kaya lipati tanong sa kay lagi dia mga alago. O di ka pa magusaya ko kaya pagintaw Nabi. Madakal mambu may ignorante ko kaya pagintaw Nabi. Na miya binasa sumasa
na aya siya gumbaan o mga kamudaan, mga raga na gumanganguda, ang mga murya tawtano. Na so mga kaugit-tugit, mga ukit-tugit ang mga kafir. Sumagad yung mga ulan-ulan ng mga kafir, na mas mala sa puso o mga kamudaan. Sumagad yung Christmas, na di na sila sila. Sumagad yung New Year, ang mga kafir, di na sila sila. Sumagad yung Valentine's Day, di sila sila. Ano ba pagidaan no? Ang mga wata, ang mga murya tawtano. Basta mga lagawi ang mga kafir na aya siya gumbaan o mga murya tawtano, mga bangsa tano. Naginak na ba inip ka din kumiyanga o nama sama sa mga lukustan. Mga lukustan na tanto irano ipkagwad. So mga ulaw-ula ang mga kakakafiri, mga pagariya. Inuto. Akyat taguan siya nung sa mga kagwad na ayam yaling kupusuiran na subabaya kulangwan na kaugitu-gitu nabi. Langwan ang mga gawi amin itumpo kung sunabi. Inuto. Kaging utamala sa ginawa na naging utama gawi ang mga siya'y amin itaalok ko nabi. Na ayam mamumya pamula ko mga pusuiran na kagwad kulangwan na kaugitu-gita mga kafir. Aya buong geda-geda ni. Naapi aging kanan akalo amaninira. Yang nakalo amaninira ka. Tabi kan. Nagira man buko nagito ni mga ged. Na si kumasaw mga lukustano so mga laki na ni paratia na maylay kairan agina ni kekalo na ka. Na tigiran nakya ka sila siya kay. Mismo ang mananyan na mga kandiditaran ang mga kafir nakatatagon sa malakagod yung mga lukustano. Tisu mismo abayot bakla na muntun ko mga darpairan na dila di panalawatan kay marsik sa pangilaylay nila. Sa kaawatayran na ayad na insaratirar ka na haywa taami ang mama baka makapuragaragat na pananggilain ka iba ka makapangaruma sa kafir. Inuto kay katatagwin sila sa mananyan na malakagwid ko mga sarwang. Taman ko kaklas na maynot ay manan yan na miklas miyagi eskwela ko mga lukustan. Nagiraad na watairan at tumyong duklas na sumangalay para tiyang mga lukustan at kaya kasilaan din na yan. Inuya kedong ko mga lukustan wag yung lagi din yan. So para nila so mga watairan iba makaklas, iba di makakilo, iba di makanditar siya manan yan, nanditar na kafir, ay panari ubaya bakay ra maylay ang man ay nga di sila silaan na mga gawi ang mga kafir. Kenapa nang kulaw lang ko mga lukastan na na mga tiyabangan siya ng Allah. Naso kinis sa parentano ko lagi na mga pipi ang mga ula-ula. Tunari mini resulta niya na mapiya sa nga masatan niya. Kapag tarunta 70%, 80% na kadaklang ko mga Muslim na aya tiyong dugiran na mga ula-ula kakakafir. Miya penas tanu mambuko tabang wallah na ayam miya karanir katanu na tiuba mga murala abung ko nagiro apa man na ayat tanu pun pagatakin so manane na mga pipi mga amal umalong tanu ada arga aging kanan agawi ayabung geda-geda ni mga pagarya na benda katawan tanu langon so Abu Lahab. So Abu Lahab na bapa atitu Muhammad at nabitan wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan ang sumyalo sa Quran. Akyam baalanin sa satiman asura. Asuratul Masad. Tabbat yada Abi Lahab. Dinaso Abi Lahab bapa unabi. Aaya peg istorya sa aging kanan asura na sukiyaan teorya kay Quran haraka so Abu Lahab. Sebab sa aging kunti mananyan. Na kaya siksaan yang ku Nabi, kaya ringa saan yang ku pagiwataan yan ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namyaloy sa Bukhari. Nagumyaloy ko mga kitab. Aad na salungan ko uman weekly. Ap kebebasan aging kutuay manani nakasiksaan yan. Kaya na miya kapanutul na supagarin yan. Aabas abapapan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyat titagidupian pamili niya sa tatagidupon so Abu Lahab absiksaan naigira miyong maaging kutwa isnin gawi isnin gawi aron minipantaga kiningbutan ko Muhammad na milay u Abbas so pagarinian a Abu Lahab ab kebebasan aging kutwa kasiksaan yan kapagpakagep kapkepuunan aig aging kaya mananyan na isa kung mga tinduruyan
na ayan niyan kainom na pagpakapi ang ginawa niyan. Na ini siya anak na Tigu Abbas, so Abu Lahab apagarian. Inuya kulaw lang. Ay ginagawi isnin, napkukupan so kasiksaan ka. Ginasite sa Bukhari mga pagarya, naguminidaptar po mga history ang mga kitab, amipantag po Muhammad. Inuya Tigu Abbas, apkububasan so kasiksaan ka. Na sumimbag so Abu Lahab, panutulong Quran tigil. Ay tigil na sabab, kung ino ako pagpakakupi, wallah sa kasiksaan, tigil na lagi dia gawin. Na siya tigil ko gawin iya, kinimbutaan ko Muhammad, na miya kataling umarakan, so bisaya akan aso Thuwaiba. Thuwaiba na babayo tuwa bisaya. Abisaya o Abu Lahab. Na ayamin ni taling umanirakan na mapia tutul. Paguminarawa ko, hey Thuwaiba, tunay mini umangkaran. Na tigil ayamin ni umakarakat tigil, na inimbuata iman to agawi iso pagiwataan ka. Awata o pagaring ka aso Abdullah. Ana sukyan nagakanon at Tigu Abu Lahab katari di kababaya igira barat na kiad na sa pagiwataan. Kakita pangantan gida imimbuta so pagarita udi na babayta. Na magan sumagan na kusmangta ke lawita. Agi mo takap kupya ginawa ta gira alhamdulillah kakiad na nako sa pagiwataan. Asiko future na kebagitan yang gugumatan yan. What? Na miya babaya ko at Tigu Abu Lahab sa gin puto agawi. Na ayat tiga na taman akia babayakan. Amiya sunura ko at tiga. Na a'taktu Thuwaiba. Na piya ka maradiga akan sa Thuwaiba. Sa babayakan sa gin puto agawi, kinimbutan ko Muhammad. Nakatetigin surara di na resulta niya. Apiya ka kupan ako Allah sa gin ka iya lagi di agawi. Nasukyalo yaging kutwak tutul na aya ini komentari ron umiyak kalala a ulama sa hadith agumiyak kalala a ulama sa kiraat akabatya sa Quran agito so Imam Al-Ibnul Jazari lang wana mimuray sa Quran miya kamuray sa Quran amiya kakwa sa diploma asanad na palayon matatago aging kutwa ingaran aging kanana imam as kanin so Ibnul Jazari na aya komentari niya sa aging kutwa tutul o Abbas at tigina idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada naman at tigin kagina na miyatang ketangked a kafir asobula miyatang tangad a kafir kasiksaan why ata annahu fi yawmil ithnain daiman lisururi bi ahmada na naman at tigin kauman gawi a isnin napakakupan wallah celebration. Lagi do di niya di pakapanaan sa ayaditan ayadiing gulaw-laan o mga tao adi maulid na nabi nakambarado siya ka katutod sa ransok na ikumbutan ko puro okay nga pagiyupan o di nakasugar kakan sa mga haram ang panganangkan. Lagi do gito meaning akapagpakarataan niyang kulagi na ng atulog. Nabagi nilaki di gulaw-laan o mga tao. Ang mababaya ko gawi iya kinimbuatan ko Muhammad kaya di rin ning gulawlaan na langwa na aman amape nag-programa konektado ko agama atunari karata adi ka pag-istorya ako kinimbuta ang kunabi pamana marata utol kano tunay marata adi ka pag-istorya ko mga ukit-ukit nabi padanan sa aman umauli to nabi pamana marata uto
Tunari karata adi kapanguyati ko mga mata kadi sila ni pakambatalong kapagid na tao sa programa konektado ko agama pamanamara toto jang unta kapuyati ko mga mata. Ap kitaguan sila sa mala babaya ko kip murisan ko Quran nagusukaso ako kapmetiyaw sa tajwid. Na pamanamara toto di mga pagriya. Lantay kumapya. Ayaw mo gida-gida niyo. Naad na miya aluy si sa hadith. Aging kaya hadith na si minidaftar sa aging kutwa kitab. Madarijus Su'ud mga pagariya. Aging kutwa kitab na kitab amyak na lala ulama si sa Makkah. As kanyan su Imam Nawawil Jawi. Na miya aluy niya sa aging kutwa kitab yan. Katiru nabi. At tigo nabi. Man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yawmal qiyamah. Saad na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao aslas laan yan so kinimbutaan rakan nasupat mo sa luwan ng qiyamah paman nagmumugag yung tamala ulama sa Makkah inidaptar yan sa giyang kutwa kitab din naging hadith Nabi na mala pa na ulama sa hadith na pagang kumud ka ang ginukas kay mapasang nagito na bulok ako kumamya kapirad ni gatos ragun na kiyawafatin nas ka na iman to kinimbutaan ka Allahu Akbar. Ay panakatru Umar, man azzama maulidan nabi faqad ahya al-Islam. Saad na tigu Umar sa sila-silaan yan so kinimutaan ko nabi na timbang amyaw-yagin sa agama. Na minidaftar po sa aking kutwa kitab o Imam Ibn Hajar ayat ay talian na an-ni'matul kubra ang mala ulama sa hadith ulama tanong mga Shafi. Nagino ka mga buka ganan. Naskay man to iman ti kinimbutaan nun. Naskay udol. Kaya binasa pa ito mga pagkakas. Kaya pakadakan o mga tiuba, wallah, kay sumyangaw na mga ulama at trusted yung mga ilmu iran, inunutan o mga andang ang mga pagtaw ang mga Muslim at tatabangan wallah ang mga tao lagi yung mga luustag. Na pamanasiran yung mga dadag na sakat panoy kurik. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mga sami mga pagarian. Ayat tanudun itaros aging kutwa tutulang ko nabi si saging kutwa gawi akinimbotaan. Ayami aluy si saging kaya kitab. Na si saging kutwa ki kaugatanon o inaiyan aso amina. Inasubarabantuga abai. Ina o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya tutulian saging kutwa kini kaugatanon. Kaayami aluy sa kitab na aya bulan ulan-ulan akinikaw gatan ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulan-ulan Rajab. Ulan-ulan Rajab mga pagalian. Na aya kinimbuta anon na ulan-ulan Rabiul Awwal. Na si saging kutwa masa kikaririmbi tanon o inaiyan asu amina na aya kabarakatullah alimu iyan si ku amina na subkagdam ang mga sasakit o kalalayaman ang mga bai na dadin amay tubu asyay amiyagdamun o ina o Nabi sallallahu alaihi wasallam saging kutwa masa kikaririmbutan niyang ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatawan tanong subabay maugat kung bilibilin lalayon sumasakit alawasyan lalayon mabababereg did mapipia ginawan yan ugid na dadin amay tubu asyay abon sumiyagad ku amina saging kutwa masa aki kaugatan yan ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kay wari sindaw ay kaugat yan. Agit tigin ko mimba watakan asu Muhammad. Kharaja minni nurun adaat lahu qusur asy-Syam. Namiya kambutra kana tigin naging kutwa tihaya si salawasak.
At tihaya aso mga palasyo si sa inged asyam na kialindoan yan. Si saging utagaw ya ginibutan ko. Na kanabapan alang-alang ami penderon saging kutwa kiyang buta yan. Kaayad na piyaka talinguma wallah amiya ka penday si ku ina o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga bai ang mga bentuga ang mga bai. Anto to ang mga bai. Yuto su Maryam a ina o Nabiullah Isa aguso Asia akaruma waya mananian na Firaun aguad na mga padiran ang mga salinggugu pa Iran ang mga bai ang mga midadari na piya ka muayan siranu Allah si saging kutwa gawi akip mo taang ku Muhammad na siran din imiya ka penday si ku ina u Muhammad asuabi ari mga pagalian giro kanwa daw pa kayo na nagawi daw ba siya niyang bulaw lang mga pakabamsa daw ba ning arga ku mga pusutan mismo si Sheikh Ibn Taymiyyah na miya ano yan si saging kutwa kitab yan ayat title yan na iqtida'u siratil mustaqim na ayat katiro yan fata'zimul maulidi wattikhaduhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim li husni qasdihi wa ta'zimihi lirrasul sallallahu alaihi wasallam so atigin so kiitungan sa malaagawi kugawi kinimbutan ku Muhammad. Initong sa malaagawi. Nasudyon liya kasila-sila at tigyan o sabad ang mga Muslim. Na pembalasan sirano no Allah sa malaabalas. Sabab po to at tigi Ibn Taymiyyah kumapian niya tiran kadad na kaya niya itong mga Muslim adiruding gulawla. Inunta at tigi Ibn Taymiyyah sa malaababaya iran na gumala aslas la irang ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tanong manalit mula si saging kutuan niya tanong. Kadiga ding gelubukan aging kutwa say amapya, alantay kumapya, udi ayan niyat ka, nababaya ka, naguslas la ka ku Muhammad. Di tanwari di slaslaan sa mga watatano at pagka-graduate sa madrasa. Di tanong di panininda sa mga pipi ang mga panganangkan, igira miya ka-graduate aging utawata ka kindir. Ula ibtida, rabi ibtida, sanawi. Marang-marang na panganangkan, di nga di pariparado, di nga di kakandui. Why? Na di nga ito di sila-silaan. Kaya di nga sila-silaan na sa Muhammad. Ano yung malayad ko kung Muhammad ang usiwata? Ha? Aya katru o Imam Shafi'i. Aging nga katru o Imam Shafi'i na mididaptar sa aging kutwa kitab. Gipagpusa na kasi. Sa aging kutwa kitab, ayat ay Italian. Na al-itmamu hawla maulidin nabi. Aaya kikitabun nas kaniya so Sheikh Muhammad al-Alawi al-Maliki al-Hasani amala ulama sa Makkah batang rataw sa Makkah nagupad sa kaniya man ko kaya babadang kumangambawataan nabi kasi sa kaniya miyakambuat kumangambawataan o Fatima awata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini surat yung naging kutwa kitab na tiyago yan ro aging kutwa katro o Imam Shafi'i at tigo Imam Shafi'i man jama'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan sa din sa tao alimudin yan timo niyan sa mga pagarin yan si kumaulid na nabi kinimbutan ku Muhammad wa hayya lahum makanan nagpreparado niyan sila sa darpa aplimudan niran wa amila ihsanan naguminggalabag sa kaniyan sa mapiagalabag sa aging kutwa gawi wa sara sababan li qiraatihi nas kaniyan ikaya sababan sa kiya panutula ko kinimbutan ko Muhammad sa aging kutwa gawi ba'athahu Allahu yawmal qiyamah na uyagan sa kaniyan wallah sa alungan ang qiyamah ma'a siddiqin ayad nagkapadiyan na sa mga patiis ang mga tao was syuhada naguso mga syahid was-salihin naguso mga baraaman ang mga tao wa yakunu fi jannatin na'im na ayad na kabulusan yan na sudin sa surga wallah paturo lang siya pamana kumara kagi mutwa apo ano Rasulullah abad tengar ataw sa Makkah sagi mo ta kinidaptar niyan ko paturo yung sabi sagi mo ta kitabin dia manari ikia kia pakada kedo mga tiyo Allah dia nga ginaon tanwa angkub paman nagimot to sa mala ulama apo ano Rasulullah nabugag
So kapagang kuba kung mga ulama, ang mga patis, amyaw na, amyaging tao ko Islam, na fitna ki mga pagarya, aundas yan. Sira ni miyaw na, anda dato sa makagyan ng mga buotaan o rasul, pembetuan, saya amanan yan, nabasa ashraf. Agi na suputo ng mga along sa syarif, mga syarif. Nainubituan sa mga syarif, Kagiyang utabang seran na suti ang may tutumpa kubang sa nabi ka mga bujiran o rasul. Asiran imiyaw na amin dato sa aging kanan adar pa aingid amak kagun na gumadina. Sigudaw man kan dato aging kanan a pamilya a Saud. Kaino katawan niyo ito na a iyar. Agya pakandan to sa naging kanan ang mga pamilya Saud. Antay mga imam sa tali mga pagariya kuda sa man kapakandan to agyan nga na pamilya Saud. Aguto na iyar. Pag-isya ko tawa amanan yan na sumasangka, ito na iyar, kaya pakandito nila siya. Naguto na iyar, kaya pakataling mo Islam sa Pilipinas. So, tito di manganan. At tito na makambabatang kumagita. Aya iyar, kaya pakandito san. Agyan ka na ng mga pamilya sa Saudi, agyan ka na na lupa Hijaz. Aso mga ingad, amya kong kiriran, inibituiran nun, a pamilya rin, para di kitang tito. Inubituin sa Kingdom of Saudi Arabia. What? Na aya year akya pakandato san o founderiran asya kini aking Abdul Aziz na si kuyar an 1932 mga pagod na aya year akya pakasundo Islam sa Pilipinas akinin dawat noon kini tublig noon o mga syarif sa Pilipinas na inukatawan niyo 1435 na aya kay pakandat wag nga ng mga tao sa Saudi na 1932. Aya pingkatan niya nakukuma labi na magato sa lagu. Sagyong mo to pingkatan niya alabi na magato sa lagu nantay mga dato sa Makkah. Sagyong mo tama sa diga pananay ka yung mga lokostan. Aya mga dato sa Makkah na mga syarif. Isisala pidawa Iran so Uthman Empire. Sira nini dato sa gyang kana na Makkah. Si kumya kalabi na magato sa lagun adaw ban kaunto di nga ng mga pamilya sa. Agi nga inaluyakan ayar ang 1935 at kaya pakasuldo Islam sa Pilipinas. Na ayat na misiksik siya na si Sheikh Anwar Bashir. Ulama tano sa Pilipinas. Inidaptar yan sa aging kutwa kitabian at tarikhul Islam, history o Islam sa Pilipinas. Na ayat tingin na kaya pakasuldo Islam sa Pilipinas na 1435. Na aya kaya pakaunto naging kanan ang pamilya Saud na 1932. Bilangan yung Pilipino tayo. Kung kumalabi ng mga sa lagun mga pagarya. Nantay mga datusan, nantay mga imamsan. Mga syarif, mga ulama o mga Uthman Empire. Aayat